So, kilo naman po dito ng matambaka, no? Good morning, good morning. So, 140 ang per kilo. Shoutout sa inyo mga Lodi. So, ito po yung laman ng ating talaba, no? Magkano isang tabo niyan? So, 100 pesos po ang isang tabo po dito ng talaba. Boss Idol, shoutout sa iyo. Yo, what up? Yun. So, magkano naman yan? 200 lang, boss. May So, tawad pa. 200 pesos. May tawad pa po yan. Yari ka na naman sa asawa mo. Makikita ka na naman. Ayan na naman tayo. Yari na naman. Panoorin mo uli. Ay, boss. Goods yan, boss. Pa. Gusto niya. So, magkano yan, Idol? Magkano raw, pare? 400 isang piraso. Ang benta ko dito, ngayon 400 na lang. Ayun na, 400 po yung binibenta niya kasi naka-plastic malalaki. Pwede gumawak, pwede ipuin. Ayan na, pwede niyo po i-check. Sando. Shoutout sa iyo, Idol. Sa mga apo ko, Oh, shoutout sa mga apo ni Kuya, no? tulog pa. Tulog ba? Mas, birthday ng apo ko. Ayun. Happy birthday. So, sa kilo naman po ng ating galonggong at bikaw ay nagkakahalaga ng 100 pesos ang per kilo. Shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout. Mahilig sa baksang monumento. Ayun, no? So, dito naman po ay 240 ang per kilo ng hipon. Tulingan. So, tulingan po ay nagkakahalaga po ng 120 ang per kilo. 120 na lang, boss. Boss, magkano kilo mo ng lumot? 20. Yun, no? 220 ang per kilo ng lumot, no? Ano yung puting ibang lumot? So, tayo lupin mo. So, 120, no? Ang per kilo naman po dito ng yellowfin tuna. Sa gulyasan po ay 100 pesos ang per kilo. Ilang kilo yan, boss? 4. Ayun, no? 4 na kilo sa halagang 250 ang per kilo, no? Yan po yung mga namamakya po sa atin dito ng hipon. Naka-cooler, no? So, maganda yung presyohan ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. Yun, shoutout sa iyo kaibigan. At nagkita tayong muli. Ayun. Shoutout kay Avatar, The Legend of Fish. Fish. So, magkano naman yung gulyasan mo, Idol? Isang taon lang siya, bossing. Yan, 100 pesos ang isang plastic ng gulyasan. Ano mo pa itsura niyan, bossing? Ayan, matigas talaga, oh. Talagang buo yan, Ayan, buong buo talaga yung isdang gulyasan sa halagang 100 piso. Boss, magkano naman itong malaking isda? 200 pesos ang kilo. So, 200 pesos ang per kilo po dito ng lapu-lapu, yan, oh. Napakaganda ng lapu-lapu. Pulang-pula ang ating lapu-lapu. So, ayan po yung mga animasag po natin, no? May mga king crab. Yan, mga blue crab, no? 180 ang per kilo. Ito, 250 sa malaki. ito naman po ay 250 ang per kilo dito sa mga big size na blue crab. Ayan, dami Big time. po. 400 ang isang piraso ng gulyasan o tambakon. Anong kilo yung pre? Ayan o, 100 ang kilo po ng isang gabi. Ayan. Yan po yung mga nakikita po natin na presyohan dito sa Malabon Fish Market. 110 ang per kilo po ng tilapyang Batangas, no? May tawad ko yan. Nagmabait ang namimili. Ayun, may tawad pa. Ay, tapos ko na yung 30. Yan po yung mga paninda po nila dito na tilapyang Batangas, no? So, shoutout sa inyo mga kaibigan, yan. Naglilinis na naman siya ng tilapia. Mura na, 80 pesos. Ayan o, 80 pesos ang per kilo po ng tilapyang Batangas. Ayun. So, Taga-Romblon na si Agustin Maleflores. ayun. Shout out sa mga taga Romblon. Sa Loro magkano? Yun o, 100 piso ang binibenta po dito ng per kilo ng Loro, no? Tapos sa mga lapu-lapong itim, 140 po ang mga per kilo. Lalo pinapanood ko yung mga vlog ko. Nakikita yung mukha ko. Ayan, shout out sa iyo, Idol. Shout out, boss Lando. Ayun, shout out. Press, kaya mo to. Extra partner. Alright, so good morning po. At nandito po muli tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyohan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer at welcome na welcome po kayo sa pag-vlog ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. So
So tara, let's go. Alright, no? So araw po ngayon ng linggo, alas 8:05 po ng umaga. So ang tao po sa Malabon Fish Market ay dagsa po dahil sa naghahanap po sila ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So mag-alam-alam po tayo ng mga panibagong update ng mga presyo ng isda o iba't ibang klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So ang kilo po dito ng manggang hilaw ay 50 pesos. So 25 pesos po ang kalahating kilo. So kilo po dito ng hipon ay 240. Ay, nagkain ka pala. Ay, tama, sandaan sa tama rin. 220. So yan po yung mga kababayan po natin na namimili po dito, no? Ang pinagkakaguluhan po nila ay yellowfin tuna. Sir, 110. So kilo naman po dito ng matambaka, no? Good morning, good morning. So 140 ang per kilo. Shoutout sa inyo mga lodi. Ayan, o. So ang tumpukan po dito ng pusit, no, 100 pesos. So tumpukan po yan, no, 100 pesos po ang tumpok po ng pusit. So ang tilapiyang Batangas po dito ay 100 pesos ang per kilo. Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout! Ayun. Shoutout sa mga customer ko! So grabe po ang tao ngayon na namili po ngayon sa Malabon Fish Market, no? Dagsa po. 20 lang po, boss. Boss Idol, salamat. Thank you! Thank you. Shoutout sa mga vendor po natin masisipag dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung laman ng ating talaba, no? Magkano isang tabo niyan? So 100 pesos po ang isang tabo po dito ng talaba. Tapos ang tahong din po ay ganun din po ang presyo, sa 100 pesos po ang halaga. Isang tabo na po yan. Lodi, shoutout sa'yo. Yun. Kailangan araw-araw may kaway. Busy si Ate Mayre, yung anak pinagtinda. Oo nga eh. Salamat sa inyo, salamat. Shoutout sa'yo, kuya. Good morning. So mga presyo po ng mga gulay ni kuya dito, no? So meron din po siyang atay balon-balon sa halagang 140 ang isang plastic. Saka pakpak. Mga nakabalot na po na pakpak at atay balon-balunan. Salamat kuya. Shout out, Buslando. Shout out sa'yo, idol. Busy ka na naman. Ayun, shout out sa'yo. Lagi ka na nagtatago sa ilalim. Sa mga presyohan po ng mga prutas dito sa Malabon Fish Market. Yan o, ang kagandahan po ay may mga nakalagay na po na presyohan. So
So ang kalahating manggang hinog, no? 40 pesos po ang kalahating kilo. So 80 pesos po ang per kilo ng manggang hinog Zambales. Tapos meron din pong tindang lansones sa halagang 60 pesos ang kalahating kilo. So marami po ang ating mga kababayan na sumubok na dumayo po dito sa Malabon Fish Market dahil nga sa mga presyuhan na murang-mura po ninyong mabibili dito sa Malabon. So ang ampalaya po natin dito, ang kilo po ay 100 pesos. Pero nakakapili po ng 50 ang kalahating kilo. Boss Idol, shout out sa iyo. Yo, what up? Yun. O magkano naman yan? 200 lang, boss. May So, tawad pa. 200 pesos. May tawad pa po yan. Yari May ka na kasama naman pang sa asawa mo, makikita ka na naman. Ayan na naman tayo. Yari na naman. Panoorin mo uli. Ay, boss. Goods yan, boss. Gusto So niya. magkano yan, Idol? Magkano raw, pare? 400 isang piraso. Ang benta ko dito, ngayon 400 na lang. Ayun na, 400 po yung binibenta ng isang naka-plastic malalaki. Pwedeng umawak, pwedeng ipuin. Ayan o, pwede nyo po i-check. Pwedeng hawakan, pwedeng amuin. Boss, magkano na kilo mo ng limango? 650. Yun o. So, ang limango po dito sa Malabon Fish Market, no, 650 po ang price ngayon. So, sa mga naghahanap po ng alimango dito po sa Malabon Fish Market ay meron po kayong mabibili. Boss, magkano naman yung bitbit mo? Isang daan, kaya-kaya. Ayun o, 100 pesos. Maya-maya po yan, no? 100 pesos po ang isang plastic. Okay, thank you, thank you. Ay, shout out sa'yo. Oo, dito na. Lagay mo lahat dito yan. Kali dito. Sando! Shout out sa'yo, idol. Sa mga apo ko ha. Oh, shout out sa mga apo ni Kuya, no? Tulog pa. Tulog ba? Oo. Bukas, birthday ng apo ko. Ayun. Happy birthday. So, 100 piso pa rin ang isang tabo. Yan, matabay, malaman, Sando. Ayun, no? Mataba talaga ng ating tahong dito sa Malabon Fish Market. So, ang isang tabo po ay 100 pesos. Baklad po yan, kaya ganyang kataba po yung ating tahong dito sa Malabon Fish Market. So, dito sa Bisugo, no, 130 ang kalahating kilo. So, 260 ang per kilo po ng ating Bisugo. Pusit lumot. So, dito naman po ay 250 ang per kilo ng ating hipon, no? So, ang mga hipon po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market ay murang-mura po ninyo mabibili sa halagang 250. Pero mag-iikot pa rin po tayo at maghahanap pa rin tayo ng mga murang presyohan ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Ikaw isang daan din. So, sa kilo naman po ng ating galonggong at bikaw ay nagkakahalaga ng 100 pesos ang per kilo. So, sa lapo-lapo ay 120 ang per kilo. Shout out sa iyo, idol. Magandang umaga. Pwede sa bawah.
So sa kilo naman po dito ng yellowfin tuna ay 100 pesos. So meron po dito no, yung tinatawag na isdang bikaw o mamali. Mamalew. Yan, ganyang kalalaki po ang ating mamali. Sariwang sariwa. Bagong huli. Ayan no, masarap po. 140 ang per kilo ng isdang bikaw o mamali. Ayan. 20 na lang. Yan po yung ating mga isda dito na naibebenta ngayon sa Malabon Fish Market. Shout out sa'yo, Lodi. Shout out. Mahilig sa baksang monumento. Ayun no. So dito naman po ay 240 ang per kilo ng hipon. 35 na lang, 35. Ayun, no? 35 na lang. 240 po ang per kilo po dito ng hipon sa Malabon Fish Market. Alright. O, 35 na lang, 35. So talagang grabe ang ating mga mamimili o mga makyaw dito sa Malabon Fish Market. So ganyang karami po ang ating taong dumayo upang mamili ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Tony! Ay boss, kamusta? Kamusta? Shoutout sa'yo. At ngayon lang tayo nagkita. Boss, magkano kilo? 230 na lang, 230 oh. Oh, so 230 ang presyo po dito ng hipon. So sa mga tilapiyang Batangas ay 110 o 100 pesos ang per kilo. Magkano lumot mo? Ayun no. So 230 ang bentahan po ngayon ng pusit lumot. Ano ayaw niya to? Ayaw niya daw. Boss, dado! So ang at kachireta no? Hindi, tulingan niya, boss. Tulingan. So tulingan po ay nagkakahalaga po ng 120 ang per kilo. O, 120 na lang, boss. Ayan no. So hipon naman po dito ay 200 pesos. Sariwa, sariwa! Ito po yung tulingan no. 120 ang per kilo, no? Napakaganda. Boss, sukli mo, boss. 120 lang, umabit dito eh. May 20 ka ba dyan? Boss, magkano kilo naman ng lumot? 20. Yun no, 220 ang per kilo ng lumot no. Ano yung puti ibang lumot oh, maganda pa. Ayun no. Nakikita naman po natin no. Kulay puti pa, kulay dagat pa yan. Kulay dagat, pero kulay team na. Puno na rin, ibupustahan to, serino. Yun. 220 sa ano. Oy, 120 na lang ako! 220. Magkano dyan? 220. So ang ganda ng bentahan po natin dito ng pusit lumot no. Sa nagkakahalaga po ng Mura na yan, pampasan. 220 ang per kilo. 120 lang, 120 kilo! Umabot pa ba ako? 120 lang, sariwa yan oh. So bikaw ang gaganda. No? So sa hipon ay 250 ang per kilo. So sa presyon ng ating hipon dito ay panalong panalo at napakamura po ninyong mabibili. Ayan, tulingan. Tapos meron din po ditong tindang big head, no? So dito ay gulyasan tsaka yellowfin tuna. So tayo yellowfin mo. So 120 no ang per kilo naman po dito ng yellowfin tuna. Sa gulyasan po ay 100 pesos ang per kilo. Balik presyo na. 120 na lang kilo. Manager. Ilang kilo yan, boss? 4. Ayun, 4 na kilo sa halagang 250 ang per kilo, no?
Yan po yung mga namamakya po sa atin dito ng hipon, naka-cooler, no? So maganda yung presyohan ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. So 250 ang per kilo ng hipon. Ayun, no? Nakagalit pa yung mayari, oh. So yan yung mga buyer natin o namamakyaw dito sa Malabon Fish Market. Kasi dito sa Malabon Fish Market ay makakamura ka talaga ng mga presyohan ng kanilang mga binebentang seafood sa Malabon. So 150 ang kilo naman po dito ng yellowfin tuna. Ayan. Yun, shoutout sa iyo kaibigan at nagkita tayong muli. Ayun. Shoutout kay Avatar, The Legend of Fish. The legend of Fish. 3 kilo kinuha mo? Oo. Wala ako eh. Paano sa... So, big size na lapu-lapu. Ayan, oh, lalaki. Tapos isdang maya-maya. Ito ng mga ano natin. Yun, yung sinasabi ko yung mga post, talagang pamatay. Diba? Shoutout sa iyo, kaibigan. Oo. So, magkano naman yung gulyasan mo, idol? Isang taon lang siya, bossing. Yan, 100 pesos ang isang plastic ng gulyasan. Ano mo pa itsura niyan, bossing? Ayan, matigas talaga, oh. Talagang buo yan, bossing. Ayan, buong buo talaga yung isdang gulyasan. Sa halagang 100 piso. 100 Ay, lang. meron ka ng Pag bumili maiuulam. ka ng sardinas, talo ka pa. Oo. Dito ka na sa bayan. Boss, magkano naman itong malaking isda? 200 pesos ang kilo. So, 200 pesos ang per kilo po dito ng lapu-lapu. Yan, oh. Napakaganda ng lapu-lapu. Pulang-pula ang ating lapu-lapu. Dito, iba naman ang presyo. Pare-pares. So, pare-pares lang po ang presyo po dito ng papalaki na isda. O, ito pong lapu-lapu na ito ay 200 pesos po ang per kilo. So, ang ganda talaga ng ating mga binagsak na isda dito sa Malabon Fish Market. So, ito po, 120 ang per kilo. Makita naman po natin sa laman. Ayan po. Tututukan po natin, ha. Oh. So, malalaki ang ating mga isda ngayon, no? So, sa mga tumpukan naman po tayo dito ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Sulit na sulit talaga ang iyong 100 piso dito, no? Talaga makakapag-ulam na ang iyong pamilya. Yan po yung laman ng lapu-lapu. Tinataga ni Boss Alan. Ayan, shoutout sa iyo, Boss Alan. Ayan. Ang ganda ng ating lapu-lapu. So, dito naman po ang hipon ay 280 hanggang 260 ang per kilo, no? At napakaganda at solido. Shoutout sa iyo, Boss Tarduns. Ayan, si Tarduns. Nagkita na naman kami dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Yan si Boss Tarduns TV. Shoutout. Namili tayo ng isda. Yun. Namili tayo dito. So may mga presyo na po ang ating mga paninda po dito sa Malabon Fish Market, no? Ang bikaw po dito ay 100 pesos ang kilo. So meron din po tayong flying fish sa halagang 80 pesos. At ang salay-salay ginto ay 80 pesos din po ang per kilo. Sa dilis po ay 70 pesos ang kilo. Sa yellowfin tuna ay 100 pesos ang per kilo. So yan po yung mga presyohan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So may tulingan po tayo dito. No, magkano tulingan mo, idol? Ang lalaki. 130 lang. Oh. So 130. 130 po ang per kilo ng tulingan. Mga kabayan natin dito, makapunta agad. Oo. So ito po yung mga binebenta po nilang alimasag dito, no?
Sa alimasag, magkano? 180 lang kabayan. Yun o, 180 ang per kilo ng ating alimasag dito sa Malabon. So, ayan po. So, shout out muli kay Jeff Baliw, anak ni Don Ramon. So, kabisado na ni Boss Lando Explorer. Shout out uli kay Jeff Baliw. Yon. So, dito naman po ay 160. So, tayo dito ay libre magpa-shout out. So, ayan po yung mga alimasag po natin, no? May mga king crab. Yan, mga blue crab, no? 180 ang per kilo. Ito, 250 sa malaki. ito naman po ay 250 ang per kilo dito sa mga big size na blue crab. Ayan, dami Big time. po. So, ang ganda ng ating mga alimasag, no? Ang lalaki. So, sa tumpukan naman po dito ng ating lapu-lapu ay 150. Yan. So, sa pugita naman po ay 200 pesos ang kilo. Boss, salamat! So, tulingan naman po dito ay 120 ang per kilo. Shoutout sa'yo, Jeffrey Martin. Tsaka sa Picardal Brothers, shoutout sa inyo. Hitong dagat to, no? Oh, hitong dagat, no? Yan po ang hitong dagat. Magkano naman ang tumpukan yan? Ayun, no? 100 pesos dito sa hipong dagat. Salamat! Mas lando, paano mga si Chong? Ayan, shout out sa iyo, Chong. Ayan, shout out. Ito yung Picardal na matanda rito. Ayan, yan pala yung Picardal. Yan yung tatay. Ayun, shout out sa iyo. Yung pinakahaligi ng tahanan ng Picardal Brothers. Abisado, di ba, Chong? Ayun. Maniwala. So, dito po ay binebenta yung kay Boss Ed, no? Dalawa, 150. Kapag bumili po kayo ng isang tumpukan ay 100 pesos. Shoutout kay Chong Igme. Oh, shout out naman kay Chong Igme. Libre tayo magpa-shout out, no? Shout out sa iyo, Chong Igme. Yun. Aligi ng Picardal. Boss Bomba. Salamat. So, sa paninda naman po ni Boss Ramil, no? 400 ang isang piraso po na malaking na gulyasan. Ayan, no? 400 ang isang piraso ng gulyasan o tambakol. 8 kilo yan, pre. Ilang kilo? 8. 8? Oh, 8 kilo pala yung isang piraso ito. Napakalaki, no? Mga solido po yung kanyang mga gulyasan. Ito naman po ay 350 ang isang piraso. So mga tumpukan po dito ay nagkakahalaga ng 100 pesos. So ito po yung lapu-lapu. Oh. 150 lang lapo. Kano? 150 kilo. Yun o, 150 ang per kilo ng lapu-lapu. Ang kabigan. Boss, salamat! Boss, magkano naman tumpukan dito? Ayun, 150, no? Pero may mga lalaking isda pa rin dito na nakikita natin na nakalatag. Dito, magkano naman lalaki? Ayun, 150 ang per kilo po dito. Dito po ang tumpukan ay 150 pesos. Ayun. Shout out kay Chong Igme. Wow, makeup ka din, ha? Alright, so ganyan kadami po ang ating mga kababayan na dumarayo at namili dito sa Malabon Fish Market. So dagsa po ang ating mga kababayan, no?
Salamat ha, thank you. So, tumpukan ang isda rito sa Malabon Fish Market at ang lapu-lapu po ay nagsasahalagang 150 ang per kilo. So, meron pa rin po tayo nakikita ditong isdang gabi. Ay, mura lang isda namin. Ayan no, isdang gabi po no, yan po yung masarap sa sinigang sa miso. Tsaka dito po sa Sagiti ay 100 pesos ang per kilo. So, sa mga tumpukan ay 100 pesos. Ganyang karami po ang tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Tataraman daw sa liwa o isang daan lang. Magkano na kilo ng ano mo te? Sa gisi. Ng yung... Ito, gabi. Hmm. Yun. Magkano na kilo? Daan ang kilo. Ayun o, 100 ang kilo po ng isdang gabi. 150, talaki ito. Ayan. Yan po yung mga nakikita po natin na presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Bayaran mo ito na. Napo ko dalawa o. 700. Dalawa na lang yan. Kapag lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir. Magkano na kilo po tilapia? So 110 ang per kilo po ng tilapiang Batangas, no? May sawa daw yan. Pagpabait ang namimili. Ayun, may tawad pa. Ay, tapos na yun. Yan po yung mga paninda po nila dito na tilapiang Batangas, no? 110, may bawas pa po yan. Ay, salamat. Salamat po. So dito po ang tilapiang Batangas sa 80 pesos ang per kilo. 80 na lang. Dahil all goods ka. So shoutout sa inyo mga kaibigan, yan. Naglilinis na naman siya ng tilapia. Shoutout. Mura na, 80 pesos. Ayan o, 80 pesos ang per kilo po ng tilapiang Batangas. Ayun. So, Taga-Romblon na si Agustin Male Flores. ayun. Shout out sa mga taga Romblon. Dahil all goods ka, mag-pops ka muna. Ayun. Talaga napakasipag na maglinis ng tilapia, no? Magaling yan. Bro. 1 kilo yan, 5 piraso. Oo, boss. Yung tamang-tama talagang 1 kilo po talaga dito ng tilapiang Batangas 80 pesos lang. ay 5 piraso ang 1 kilo. Ice ang sukat. Okay mga boss, salamat. Naka-shoutout na. Ay, shoutout. So, ganyang karami po ang ating mga kababayan na naghahanap po ng mga murang presyuhan na mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang tayo ay dinagsa ngayong araw po ng linggo. Boss, magkano kilo mo ng hipon? Oo. Ayan, no? Malalaking hipon. Ayun, laki oh. Laki na ng ano ko, palad ko. So, magkano kilo dyan? 40. 340? Yun, no? 340 ang per kilo sa mga big size na hipon. Super na, jumbo pa. Kalate. Magkano ba? 7. Ayun, salamat mga bossing. So, shout out sa'yo, idol. So, meron po ditong paninda na loro, no? Boss, 140 lang lapo, Boss Lando. Ayun, no? 140 yung lapu-lapu. Malaki 150, Boss Lando, malaki. Ayun, basta loro magkano? Sandaan lang, bossing. Yun, no? 100 piso ang binibenta po dito ng per kilo ng loro, no? Tapos sa mga lapu-lapong itim, 140 po ang mga per kilo. Lando, pinapanood ko yung mga vlog mo. Nakikita yung mukha ko. Ayan, shout out sa'yo, idol. Shoutout, Boss Lando. Ayun, shout out. Press, kaya mo to. Extra partner. Tumag. Wala na, konti na lang ano. Pre! Oo, pre. Okay na. Magkano sa kilo ng lapis? Lapis! 120 lang. Yan ang laman po ng lapis, no? 120 ang per kilo. So
So, dito sa Langaray, magkano naman? Sa Langaray, sandaan lang. Yan, 100 pesos po ang per kilo dito po ng Langaray, no? So, meron din po tayo nakikita ditong kitang at Ay, pre, ito, lusok na. Dalagang Bukid. So, yan po yung timbang po ng isang lapu-lapu. So, shoutout sa'yo, Kaluga Brothers. Ayan. Nagtatanggal po siya ng asang. Ayan. Yan po si Kaluga Brothers. Alright, so sa sitwasyon at kalakaran ng kanilang mga bentahan dito ng mga seafood sa Malabon Fish Market ay talagang mura pa rin po ninyong mabibili. Dahil ang presyon dito ay maganda dito sa Malabon Fish Market. So nakikita naman po natin ang ating mga kababayan na dumagsa at napakarami talaga nag-iikot at naghahanap talaga ng mga presyohan na makakamura sila ng bilihin dito sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out kay Purnok TV at shout out kay Boss Jun Inocencio ng Makati at shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at shout out po sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market at sa mga vendor po natin masisipag, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po at ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update ng mga panibagong presyuhan na nagaganap dito sa Malabon Fish Market. So sa mga hindi pa rin po nakakapag-subscribe, paki-subscribe na po at paki-pindot po ang notification bell. At paki-share na rin po ang aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Enjoy and be safe. God bless po. Bye-bye na po. Sir!